Hi guys! Welcome back to my channel! Okay! Kaya bang mag-retire ka kahit 20s ka pa lang? Yes! Kaya! Pag-usapan po natin Welcome back. Ayan, usapang retirement po muna tayo ngayon. How to retire in your 20s. Ituturo ko po sa inyo. No? So pag pinag-uusapan po natin ng retirement, when we talk about retirement, usually ang ibig pong natin sabihin, old age at kailangan po natin ng financial freedom. no? Okay, kasi minsan po, Uh, gusto rin natin mag-retire no? kahit mas maaga po. Kahit hindi tayo umabot na matanda no? na 65. Minsan gusto natin mag-retire na maaga. 40s, 50s. No? Okay, natural lang po naman po yan. No? Kasi gusto po natin maging financially free po tayo. And kaya na po tayong isupport ng ating naipon na pera no? na ating wealth or ng mga investment natin para hindi na po natin kailangan magtrabaho po. No? But there is another concept about Retirement no, hindi lang po old age and financial freedom pag sinabi po ang retirement. Ano po ito no? When we retire and quit our jobs, marami po kasing nagsasabi po, no? Yung mga nagre-retire na po, no? Kahit naman po sa mga kakilala ko po na mga may edad na po, marami po talaga nagsasabi, nakakabor po talaga na wala kang ginagawa. Ayaw po na ng, ng tao. Kahit po ikaw, kahit tayo, no? Hindi, mahirap pong tanggapin po yan na walang ginagawa. Nakakainip, nakakabor po, no? So usually po, nagpipick up ng hobby or yung mga iba po, mga negosyante, dinediretso nila yung business nila kasi hindi nila kaya kaya na walang ginagawa, no? Pero do sa iba no, nagpipick ng hobby, ko cross stitch, ganyan, no? May ginagawa pa rin po kahit paano, no? Kasi mas, mas madadali po tayong maging ulyanin pag wala po tayong ginagawa, no? And nakakaburyong, nakakaburyong, nakakainit ng ulo, ganyan, no? So hindi maganda ang pakiramdam na gano'n, wala kang ginagawa lang sa bahay ka na nakatunganga ka araw-araw, no? So, Nangyayari din po ito sa mga early retirees, no? Yung mga nag-retire ng age 30s, 40s. Meron po akong mga nababasa po na ganyan, halalo na po sa US, no? Yung iba po, uh, sinusuwerte po sila, nabebenta nila yung business nila, no? Sa mga tech stocks. Yung, lalo na yung mga nasa technology sector. Marami po ako nasundan yung story na ganito, no? Na, na naging successful talaga sila financially. And then, nabenta nila yung company nila sa mas malalaking company. At ang daming pera na ibinigay sa kanila na nakabili ng company nila kaya nakapag-retire sila na maaga even at age 30s or 40s nakapag-retire na po sila ang dami na po nilang pera kaya lang sabi nga po nung iba na, ito po talaga nababasa ko po sa kanila no just after a few months wala na po na bore na po sila yung iba travel na travel sa buong mundo kung saan sana napuntahan after a few months na bore na po sila at naghanap na po sila ng trabaho kahit financially free na po sila dahil yung boredom po talaga ay napakahirap pong kalaban kaya Nag bumalik po sa trabaho yung mga retirees sa 30s and 40s bumalik sa trabaho po kasi hindi nila kaya na walang ginagawa no ayan pero marami po sa atin no kaya talaga gusto natin mag-retire ay iba po ang reason natin, no. Iba. Ano po yun? Kasi gusto nating i ang ating passion, no. Marami po sa atin halimbawa, may mga tao po sa atin ang passion natin music, ang passion natin mag-paint or sa art, sa mga ganyan, no. Ang passion natin mag-charity work, etc. May kanya-kanya po tayong passion na later po natin na-discover sa sarili po natin. Halimbawa ako, ang passion ko gusto kong magturo. Ayan, So na yun talaga gusto nating i-kaya gusto ng gusto natin mag-retire kasi gusto, gusto na po natin mag-shift. Iba na po ang gawin natin. Mag-focus na po tayo dun sa totoong passion po natin. Gusto natin, kung halimbawa iba, gusto tumugtog na lang tayo kada gabi. Ganun, yun gusto, gusto, gusto nating gawin talaga nung bata pa po tayo. No? Kasi napapagod na po tayo mentally sa ating mga day job. Kaya lang wala tayong magawa. Naipit na po tayo sa ating line of work o anuman yung line of work natin. Kasi kailangan natin ng pera para sa atin at para sa ating pamilya. Kaya nangangarap tayo na sana isang araw masunod naman natin yung gusto nating gawin. Ayun, no? So katulad nga po ako, sinasabi ko gusto ko pong mag turo pero hindi ko po siya magawa ngayon. Kung ano man yung trabaho ko ngayon, hindi ko po maiwan-iwan. Gusto ko po sana mag-apply doon sa high school ko, no? sa pinanggaling akong high school. Gusto ko talaga mag-apply doon. No? Gusto ko rin po magturo, mag-train ng mga kabataan, ganyan-ganyan. At mag-share no? ng aking mga experiences at uh, ma-guide po ang kabataan. Kaya na hindi ko po, po pwedeng iwan ang aking trabaho kasi eh, ganun po talaga. Dito po talaga ako kumikita sa aking hanap buhay, sa aking line of work. No? Ayan. And marami pong tao nagre-retire na maaga kasi nga po gusto nilang i-pursue ang kanilang passion. Halimbawa po, talaga may mga tao na ang passion nila mag-travel, mag-food vlogs, etc. Ayan. Kaya gustong gusto po nilang mag-retire na maaga para may pursue po nila ang kanilang Passion. So ito po yung sinasabi ko po sa inyo na one concept of retirement is hindi yung absence of work at hindi po financial freedom. Ang isang concept po ng retirement is being able to pursue our passion at para masaya po tayo araw-araw. Mag talaga nandoon yung joy, masaya po tayo araw-araw sa ating uh, buhay kasi yung ko ano yung gustong-gusto natin, yun ang ating ginagawa. Kaya sinasabi ko po sa inyo, kaya po nating mag-retire kahit tayo ay early 20s po. Kasi po no, Uh, I-explain ko lang po sa inyo, ang pinaka-critical na time po talaga sa ating buhay ay tayo tayo'y nag-aaral. Elementary, high school, kahit college kaya pa rin po. No? Pero elementary, high school yan talaga ang critical kasi dyan natin iniisip ano ang gusto nating career path sa ating paglaki. Yan yung time na may oras pa po tayo na i-imagine, mag-explore ano ba talaga ang gusto nating gawin pag tayo ay lumaki na at naging adult. And minsan pag hindi natin alam kung ano ang gusto natin, napupunta po tayo sa maling course at pag napunta po tayo sa maling course, madalas po ang nangyayari, napupunta din po tayo sa maling career, no? All right. And then pag napunta ka na po sa maling line of work, yung work po ay nararamdaman mo na na work siya. Work feels like work kasi nakakapagod kasi hindi po yung passion natin ang ating sinusunod, no? Kaya In my opinion po, the luckiest people talaga no ay yung mga tao. Hindi po marami ito. Ko konti lang po ang nakita at naiinggit po ako sa mga ganitong mga tao eh no. The luckiest people talaga ay mga tao na maaga nilang nalaman ang gusto po nila sa buhay. May mga kilala po ako noong na doktor, no? Although ang hirap-hirap po ng buhay ng doktor kasi ang tagal-tagal ng duty mo sa hospital, no? Talagang at saka napaka-stressful kasi buhay yung hinahawa ko mo. Pero may mga doktor po talaga na ito yung passion nila mula maliit po sila. Ito talaga ang pangarap po nila kasi masaya-masaya po sila na nakakatulong po sila sa mga tao. Nakakasave sila ng buhay, ganyan-ganyan po. Nakakatulong sila sa iba't ibang pamilya. Kaya may mga doktor po kahit 70 plus nasa hospital pa rin, nagtatrabaho pa rin. Kasi masaya, masaya po sila sa kanila pong ginagawa, no? ayun lucky po talaga, lucky, maswerte po, no? ayun and to be able to plan, no? na uh, they are able to plan their future, no? Yung mga masaswerte tao na to, no? They take the right course, the right career, and they end up happy every day sa kanilang day job, no? So, ang payo ko lang po, no, if you are still young, no, kung nag-aaral pa po tayo, no, pag-isipan po natin, ano ba talaga ang gusto natin sa future? Sobrang critical po ng decision po na ito, no? Para hindi po tayo maiipit. Kahit college na po tayo, wala pong problema kung mag-shift po tayo ng course, no? Kesa naman po, mapunta po tayo, matapos po tayo at hindi natin talaga gusto yung course na nakuha po natin kasi minadali natin yung decision po natin. Wala pong problema po yan kahit mag-shift po tayo ng course. Basta lang po mapunta po tayo sa career na gusto po natin. No? Ayan, kasi pag nagdatingan na po yung gastos later in life at naipit po tayo sa maling career, mahirap na po tayo mag-shift mag po yan. Mahihirap na po tayo mag-shift ng career. No? Lalo na pa nag-progress na tayo, na-promote ka na sa trabaho mo, promote ka ng promote ng promote, pero hindi talaga yun ang gusto mo. Eh, ganon. Mahirap po mag-shift later on. Mahirap po talaga. No? So yes! Yes, yes and yes, kaya natin mag-retire at age 20 kung ipoporsun natin ang ating passion early in life. Kung malalaman natin ano talaga ang gustong gusto natin gawin, yun po ang pasukin po natin. Huwag po yung ine-expect ng tao para sa atin. Hindi po yung expectation ng ibang tao ang ipoporsu po natin. Yung gusto po natin, pag naporsu po natin yan early in life, and ako po naniniwala po kahit ano naman po ang passion po natin, may chance po tayong yumaman po dyan. Kasi kung yun talaga ang gusto mo, ibibigay mo yung the best mo dyan eh. At kung ibibigay mo yung the best mo dyan, malaking malamang po sa malamang, magiging successful ka po dyan. Kahit po financially, magiging successful ka rin po dyan. No? Kasi gusto mo yan, gagalingan mo yan. At pag ginalingan mo, gaganda ang kita mo sa iyong passion. No? At yun nga, Example na po si Warren Buffett, 93 years old na po siya. As of the time of this recording 2023 at sinasabi niya he always tap dance to work every day. Sumasayaw siya. Excited na excited siya tuwing umaga gigising siya kasi pupunta siya sa trabaho at age 93. Kasi yung ginagawa niyang trabaho ngayon na nag-aari siya ng investment, yun talaga ang gustong gusto niya. Kung ano daw yung ginagawa niya at age 20, 30, hanggang ngayon yun pa rin ang gusto niyang gawin. At wala siyang plano huminto kasi yun ang nagpapasaya po sa kanya. Tap dance to work everyday, no all right no so para po naman po sa atin na medyo medyo na, nasa late late age na po at naipit na po tayo no sa mga maling career path no minsan hindi naman dong ganung kamali kaya lang um, Uh, parang may, may kulang pa rin po kasi sa atin, Pero no? may, may mga pwede po tayong gawing tweak sa ating buhay, no? Number one, no? Maging choosy po tayo sa company na papasukan po natin, no? Uh, piliin po natin na yung company na papasukan natin, maganda ang management, no? Kahit na uh, po talaga minsan, no? Uh, napupunta tayo sa company na hindi maganda ang management, no? Abusive, ganyan. Hindi po talaga maganda ang environment. So, Ah, um, pwede po tayo maghanap ng ibang company na same line po natin ng work at may, parehas din po ang sweldo. Meron po, meron at merong ibibigay po sa atin ang langit na trabaho na para po sa atin. Maganda ang management, mabait ang boss at respectful ang environment, no? Kasi po pag ganyan ang environment po natin, no, kahit minsan malayo sa gusto po natin, nagiging happy na rin po tayo every day, no, na parang retired na rin po kayo kasi masaya ang environment na pinagtatrabahuhan po natin, no? And gawin din po natin passion natin pa konti-konti every week kahit mag-spend lang po tayo 1 hour, 2 hours sa mga gusto nating gawin. Katulad po ako, nagbablog po ako <laughs> kasi gusto ko rin po magturo, no? Ayan. So, mag tayo ng time ng konti no? para sa ating passion, no? And who knows, baka one day nung no, maging malaki, no? Ang ating, uh, yung inaalat natin pa 1 hour, 1 hour. Alam mo, one day maging malaki po yan and eventually, no? makapag-change po tayo ng career doon talaga sa ating passion. Ayun lang po ang ating kwentuhan today. at disclaimer lang po, hindi po ako financial advisor. Do your own research before making any financial decision. Salamat po lagi sa inyo. Like, subscribe, share the notification bell. Kwentuhan po tayo sa comment section. To God be the glory. Happy investing po sa inyong lahat. Bye-bye!